mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May nangyari sa amin ni Sir. Pero, hindi niya ako pinili. Hi, DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Angel. 27 years old. At ito, ang aking secret file. Isa akong licensed civil engineer sa isang kilalang ahensya ng gobyerno. Kapapasa ko lang sa board exams noong April 2024. Noong June 2024, sumama ako sa isang 5-day seminar ng office namin. Pagkatapos ng seminar, may nag-text sa akin. Ang sabi, "Ay ma'am, meron ka bang number ni Ma'am Faye?" Si Faye ay katrabaho ko sa opisina at kasama ko siya bilang area engineer sa isang area. At ang nag-text naman sa akin ay itago natin sa pangalang Rino. Si Sir Rino. Sir ko siya dahil siya ang boss ng area na hinahawakan namin. Kung i-describe ko si Sir Rino, siya ay matangkad, malaki ang katawan, may asawa, at 37 years old na. Yun yung basic information na alam ko tungkol sa kanya that time. And yes, kasama ko rin siya sa 5-day seminar na yun. Pero never kami nausap o nagkatinginan man lang. So going back, nag-reply ako sa text niya. Dahil nakakahiya naman kung iisnabin ko lang yung boss ko. And that was where our communication started. Paminsan, magte-text siya sa akin. Pero puro naman work-related ang messages niya. Ako naman, reply ng reply dahil syempre iniisip ko, boss ko eh. At relevant din naman talaga ang mga tanong niya. Hanggang sa madalas na ang convo namin through text. At napapansin kong nauuwi na sa pagtatanong ng personal questions ang messages niya. Madalas, tungkol na rin sa personal kong buhay. Isang araw ng July, bagyong Karina. Naka-duty kami habang bumabagyo. Napakalakas ng ulan noon. At nag-declare na walang pasok. Kausap ko si Sir Rino sa phone ko that time. At bigla niyang sinabi na pupuntahan niya raw ako. Taga Nueva Ecija siya. At ako naman ay taga Pampanga. First time daw niyang magmamaneho ng mag-isa na ganun kalayo. 2 oras ang biyahe. Tinanong ko siya, "Sir, ba't ka pupunta rito? Ang lakas-lakas ng bagyo." Sumagot naman siya sa akin ng, "Basta trip ko lang. Magdadala naman ako ng pasalubong."
And then sumagot na lang ako ng, okay sir. Ingat kayo. So yun na, DJ Rocky. After 2 hours, dumating nga siya sa amin. Nagkita na kami. Wala namang nangyari sa amin. Basta dinalhan niya lang ako ng kape at kumain kami sa isang restaurant sa Clark. Agad kong napansin ang kamay niya. May tila bakat ng wedding ring na para bang matagal nang nandoon sa daliri niya. At kakatanggal lang nung singsing that time. But I chose to ignore that. So ganun na nga ang nangyari. From there, nagkikita na kami ng palihim. Mostly office hours dahil nga bawal. At baka may makakita sa amin. Madalas na rin akong hindi pumapasok sa opisina. At nauubusan na rin ako ng dahilan sa supervisor ko. Kasi palagi akong half day, early out o madalas absent. Ganun din si Sir Rino. Kasi palagi na rin siyang nakikipagkita sa akin. At alam mo, DJ Rocky, super ma-effort siya tuwing nagpupunta siya sa akin. Kasi 2 to 3 hours ba naman na biyahe, palagi yung sinusuong niya. Imagine that, madalas kaming ganun. 2 to 3 times in a week. Nasa Pampanga siya at iniiwan niya ang trabaho niya para lang magkita kami at magkasama. Palagi na rin siyang late na nakakauwi sa bahay nila. Kasi nga, ang tagal ng biyahe niya pauwi galing Pampanga. Alam ko namang mali. Pero wala akong magawa, DJ Rocky. Na-fall na ako kay Sir. Nahulog na ng tuluyan ang loob ko sa kanya. Kapag magkasama kami, it's like we are at the happiest of our lives. At masasabi kong naging masaya naman ako sa ganito, kahit na mali. At never niyang ipinaramdam sa akin na may asawa siya, ha? At hindi ko pa alam that time kung may anak siya o wala. Hindi rin naman namin yun pinag-uusapan. At wala akong balak alamin ang ibang detalye tungkol sa buhay niya. Hindi naman niya ako itinago. Nagde-date kami palagi sa labas. Nagkakape kami. Namamasyal kami. Parang tulad lang din ng ibang regular couple. Basta, ang tanging alam ko lang, masaya kaming magkasama palagi. Masaya kami sa mundo na kaming dalawa lang. Pero DJ Rocky, darating din pala talaga ang araw na kinatatakutan kong dumating. And honestly, hindi ko inaasahan kung gaano kabigat ang mangyayari sa akin sa maling relasyon ko kay Sir. I got pregnant. Oo, DJ Rocky. Minsang na-delay yung menstruation ko. Nag-PT ako and it turned out positive. Buntis ako. And that was the day na ginising ako ng katotohanan. Sinampal ako ng katotohanan. Hindi ko alam ang gagawin ko. Hindi ko alam kung paano ko ito itatawid. Na-stress ako, na-depress ako. Kasi hindi ko to kayang panagutan. Hindi ko kayang sabihin sa pamilya ko na buntis ako. At ang ama ng anak ko ay isang pamilyadong tao. Boss ko. At dahil doon, naisip kong ipalaglag ang bata. Nagalit sa akin si Rino. Kasi ayaw niyang ipalaglag ko. Gusto niya raw na panagutan yun. Pero hindi naman daw niya kayang iwan ang mag-ina niya. Oo, may anak na pala sila. Ang sabi ko na lang sa kanya, hindi ko kaya yung ganung klaseng setup. Hindi ko rin kayang magbuntis na wala siya sa tabi ko.
mabigat man sa loob niya. Sinamahan niya ako magpunta ng Thailand para dun magpalaglag. Wala rin siyang choice dahil kung hindi niya ako sasamahan, pupunta pa rin ako mag-isa. At dun na nga nangyari ang plano ko. Pagka-uwi namin dito sa Pilipinas, nagsimula na kaming mag-fall apart. Araw-araw. Nag-aaway na kami. Kasi inaalam ko na lahat ng detalye sa buhay niya na previously hindi ko naman kinakalkal. And nare-realize ko na rin na hirap akong tanggapin na may asawa siya at anak na lalaki. Akala ko noon, tanggap ko na mayroon na siyang asawa, may pamilya na, pero hindi pala eh, hindi ko ma-accept eh. Hindi ko kayang tanggapin. Hindi ko lang pala napapansin. Marami na kaming naging misunderstanding. Kahit yung isa ko pang kaibigan na lalaki, nakaaway ko na rin kasi nahuli niya ako one time, nakachat si Rino. Maski pa pinagbawalan na niya ako noon. Ako naman, ang nasa isip ko, bakit ko i-restrict ang sarili ko? Siya rin naman tong merong iba. Si Rino na naman, nagkakalabuan na rin sila ng asawa niya. Kasi para bang napapansin na rin ng asawa niya na meron siyang ibang babae. Palaging late na kung umuwi, palaging hawak ang cellphone kahit nasa banyo, palaging may lakad. At wala na raw siyang oras sa kanila ng anak nila. Well, kung iisipin, hindi naman talaga pwede yung ganitong klaseng relasyon. Hindi to mag-work para sa aming dalawa. Alam kong hindi tama ang namagitan sa amin ni Rino, pero alam ko rin na mahal namin ang isa't isa. Sa ngayon, gusto na niya akong pakawalan dahil wala naman daw ako mapapala sa kanya. Hindi magiging magandang buhay ko sa kanya. Masasayang lang ang oras ko sa kanya. At hindi rin niya maibibigay ang buhay na deserve ko. Gusto niya raw maging maayos ang buhay ko kahit wala na siya sa tabi ko. Pero ako naman itong lunod na lunod sa pagmamahal sa kanya. Hindi ko pa rin siya mabitawan. Hindi ko siya kayang bitawan. Hanggang ngayon, mahal na mahal ko pa rin siya. Kahit mali. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Hindi ko siya mabitawan at hindi ko rin mabitawan ang alaala ng anak namin na ipinalaglag ko. Dahil naging makasarili ako. Siguro nga, eto na ang karma ko sa ginawa ko sa anak namin. Salamat sa pagbabasa ng storya ko, DJ Rocky. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Angel. At ito, ang aking secret file.